Dok. Ayun, ayan o. Ayun, binubuksan niya, Dok. Kung ano? Unboxing nga, hindi mo na mabuksan ka. Tapos, Di ko rin alam. ganyan na. Tama kayo. Ako na mali. One minute, 37 seconds later. So, yun na. Mag-unbox tayo, guys. Ayan. So, night box. Paano ba natin bubuksan to, diba? So, natin ng ganito, diba? Ayan. Yun, no? Wala akong gunting, guys. But, wala tayong gunting. Ballpen na lang. Natin na nga paano buksan to. A few minutes later. Tapos, Di ko rin alam. ganyan na. Wag! Welcome to unboxing! Tapos na. Unbox na siya. So, ayun, box lang siya. Alam mo na talaga yung instruction kung paano buksan. Wala nga eh. Baka naman. Yan. Huwag mong subukan. Baka gina. Igat mo nga ng dalawa tapos baka mabubuksan. Ay! No! Wag! Paano? Wag! Baka ay, parang mapunit siya nga eh. Wait lang. Baka ganito, ibubuksan mo siya. Unboxing nga, di ba? So, bubuksan mo siya. Uy! Yan! Eh. O, tapos sa kabila din. Kabila naman. Sa kabila, sa kabila. Oh, parang envelope lang pala to eh. Oh, di ba? Oy. Yan ah. Yan ah. Ay, yan na nga siya, sir. So, na-unbox na nga siya. Di ba? Energy. What's up mga ka-MK? So, yun. Kakatapos lang namin magruta. Grabe, nakapagod. Woo. Ang ruta namin ngayon is Pampanga. Diba? Pampanga, Tarlac, tapos kami Santa Ignacia. Pagod, solid. Sama ko si Mark. Alright. Yeah. Pagod pero worth it. Yes. Mukhang may katabi kang i-deliver na naman ah. Oo naman, syempre. Ayan, Meron- i-deliver ulit natin yan, syempre. Yun no? Bukas yan. Bukas yan, di ba? Prepare na yan. Yan. Diba? Ganito tayo kabilis sa MK, Oo Doc. naman. Tama ba? Tama. So, enjoy naman, Doc, yung pagruruta nyo kanina. Oo naman. Sa susunod, si Mark na lang magruruta. Kasi pagod na ako. Syempre. Sana ako si Baymax. San si Baymax? San si Baymax? Pakita mo. Ayun no? Baymax oh. Alright. Medyo hindi pa bumababa yung tawa ng multivitamins natin.
Medyo meron pa konti. Alright, let's go! Ano na yung multivitamins niya? Ano ulit yung multivitamins? Myrovit. Myrovit. So yun, abangan natin ulit bukas yung kanilang ruta. So, What's up, mga peace out! Lang, may nakalimutan na naman ako. Lagi ko na nakakalimutan. Diba? Please like, share, subscribe to our channel. Yan, o, diba? Okay na? Yes! Let's go!